Katropa, isang food adventure na naman ang ating napuntahan ngayong araw na kung saan ang kanilang pagkain ay napakamura at napaka-yumminess. Promises! At higit pa riyan, napakaganda ng view. Meron pa silang floating restaurant na mag-enjoy ka habang kumakain dahil sa napakagandang tanawin. Tara mga katropa at ako'y inyong samahan sa panibagong food travel adventure dito sa may Talugtog, Lingayen, Pangasinan. Hello mga katropa, it's me again, Daring Kagiwa Vlog, ang inyong house husband ng Pangasinan. For today's video mga katropa, ay nandito tayo sa Calazan View Grill Restaurant na matatagpuan lang sa Talugtog, Dike, Lingayen, Pangasinan. Tara mga katropa, tignan natin kung gaano kaganda dito. Aside sa napakaganda yung tanawin, talagang refreshing yung hangin. Makikita nyo dito, pag umupo kayo dito sa kubo na to, di ba? Makikita nyo, napakaganda ng tanawin. So, mamaya malalaman din natin kung gaano kasarap ang kanilang mga pagkain dito. So, dito, aside dyan sa mga kubo na may magandang view, ayan, meron din sila ditong floating na kubo. Ayan, kikita nyo, di ba? So, para kang nasa isang floating restaurant sa Bulinaw. Kasi napakaganda, oh. Calazan View Grill Restaurant. Dito lang yan sa may Talugtog, Lingayen, Pangasinan. Kasi talagang grabe. Ang ganda talaga dito, di ba? Yung hangin talagang fresh na fresh, tapos yung tubig, 'di ba? Nakaka-relax, 'di ba? Pag kumain ka dito, napakasarap yung pagkain, tapos pagkatapos mo kumain na busog, pwede ka matulog dito, oh. Yumminess! Promise, eh? Ang Calazan View Grill Restaurant mga katropa ay tabi lang po ito ng kalsada. Kaya napakadaling makita pag nandito ka na sa Talugtog, Lingayen, Pangasinan. Talagang makikita yung agaw atensyon yung napakagandang view habang nakaupo at kumakain dito sa mga kubo. Lalo na dito sa floating kubo nila na talagang napakaganda at amazing ang lugar. Napakasarap tignan ang tanawin at ang napakakalmang tubig ng lugar. Sabayan pa ng mga nagliliparang mga ibon sa himpapawid. Promises mga katropa. Open pala sila dito mga katropa mula Lunes hanggang Linggo, alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Napakaganda rin ng sunset dito mga katropa. Sabayan mo pa ng yung barkada ng inuman at kwentuhan. At ganito pala kaganda ang lugar pag gabi na. Pag may mga ilaw nang nagniningning sa paligid ng mga kubo. Eto na nga mga katropa, nandito na tayo sa kainan portion. So, ang kagandahan dito mga katropa, sa halagang 219 pesos ay meron ka ng combo meal na meron silang liempo, may 3 kasamang Shanghai, pansit at saka rice. At may kasama pang unlimited na iced tea, di ba? Tignan nyo naman, meron din silang fried chicken combo, meron din silang barbecue combo, at meron din silang sweet and sour pork combo, at higit sa lahat, combo nila na lechon kawali. So mga katropa, matatagpuan lang sila dito sa may Talugtog, Dike, Lingayen, Pangasinan. Dito lang yan sa may Calazan View Grill Restaurant. Kaya mga katropa, tara na! Yumminess! Promises! Maraming salamat mga katropa sa inyong panonood. Saan kaya tayo next para sa ating susunod na food travel adventure? Palike, follow, and share na rin mga katropa at i-mention nyo na rin ang pamilya nyo at tropa nyo dito sa Calazan View Grill. Experience the beautiful view of the nature. Yumminess! Promises!